Habang nag-iinuman sila Lolo Ruben, nagkwento itong si Lolo Berto tungkol sa teritoryo ng engkanto na nakita nila sa Kalanay. Pinapakinggan naman ito ng tatlo habang nag-iinuman. Ayon kay Lolo Berto, isang araw habang naghahanda silang mag-ama ng kanilang gamit sa gagamitin sa pangingisda, ay napakarami ng senyales na hindi na dapat sila tumungo pa sa dagat. Yung lambat nila butas. Nawawala yung mga kagamitan nila sa pangsisid. At higit sa lahat, butas ang ilalim ng kanilang gagamiting bangka. Napakatinding senyales nun, ayon kay Lolo Berto. Pero ang nangyari, nagpumilit pa rin ang kanyang ama na tumungo sa ilawod. Ang ilawod ay ang tawag sa amin sa malalim na parte ng karagatan. Sus, napakadali namang ayusin yan, Berto. Halika na, dalhin mo na yung 2 pana. Wika ng tatay niya. Agad namang kinuha ni Lolo Berto ang 2 pana na gagamitin nila sa pagsisid pagkarating nila sa ilawod. Medyo maalon noong mga panahong yon. Kaya pala nagpupumilit ang tatay ni Lolo Berto na pumunta sa ilawod dahil yung araw na yon ay ang anihan ng bangkulis. Ang bangkulis ay ang tawag sa amin ng malaking tulingan. Kakaiba ang ginagawa nitong 2 sa panghuhuli sa mga ito. Kadalasan ang ginagamit sa panghuhuli sa mga bangkulis ay ang basnigan. Isa itong uri ng lansya na merong mahahabang kawayan na may lambat. Ang ginagawa nitong 2 ay sumisisid kalapit sa mga bangkulis na kumakain. Pag sinuwerte, makakakuha. Pero pag minalas, mga batong isda ay pwede na. Makalipas ang ilang minutong paglalakbay sa karagatan, ay nadapo na ng mga ito ang ilawod. Nagsihanda na itong 2 upang sumisid. Habang naghahanda itong si Lolo Berto, pagtatakang tanong niya sa tatay niya, "Tay, bakit walang tao? Di ba dapat marami tayong kasama dito?" Hayaan mo na yan, Berto. Ayaw mo nun? Wala tayong kaagaw. Sagot ng tatay niya. Matapos yan ay sumisid na nga itong tatay niya. Bale, si Berto na muna ang magbabantay ng bangka nila. Tapos pag-ahon ng tatay niya, ay siya naman ang lulusong pailalim. Ilang minuto lang ang itinagal nitong tatay niya at nakaahon na nga ito. Inalalaya naman ito ni Lolo Berto upang makasampa sa kanilang baruto. Mahirap kasing sumampa sa maliit na baruto kung walang mag-aalalay sa'yo. Maaari kasing lumubog ang baruto kapag walang karagdagang bigat dito. Reaksyon ng tatay niya habang nagtatanggal ng mga gamit niyang pansisid. Salitan lang kasi silang 2 sa kagamitan nila. Noong papasulong na itong si Lolo Berto sa dagat, ay merong isang buntot ng malaking isda ang humampas sa ibabaw. Tiningnan nila yon. Akala nga nila balyena o kung anumang uri ng malaking isda ang kanilang nasilayan. Napakalaking isda nito ayon kay Lolo Berto. Ang tanging nakakapagtaka lang sa isdang yon ay meron itong naglalakihang kaliskis. Diba kapag malaking isda wala na dapat kaliskis? Pero yun kakaiba. Di na ito pinansin ng mag-ama at nagpatuloy na si Lolo Berto sa gagawin niya. Paglusong na paglusong ni Lolo Berto sa ilalim, ay merong dumakma sa kanyang isang nilalang at hinila siya nito pailalim.
Hindi na nakapalag itong si Lolo Berto sa ginawang paghila nito sa kanya. Yung isip niya sumisigaw na dahil sa takot at pangamba na maaaring yun na ang katapusan ng buhay niya. Hanggang sa napadpad sila sa pinakailalim ng dagat at doon nasipat niya ang napakaraming kakaibang isda. May mga sirena at kung ano-ano pang kakaibang nilalang na doon niya lang mismo nasilayan. Hanggang sa binitawan na siya ng nilalang na humatak sa kanya pailalim at tuluyan siyang iniwan ito. Hindi niya mawari kung ano ba ang intensyon ng nilalang na yun. Malamang sa malamang ay nakikipaglaro lang ito sa kanya. Nagmased ng nagmased itong si Lolo Berto doon at dahan-dahang lumangoy patungo sa isang bato upang maikubli ang kanyang sarili. Nakalimot na ito kung ano ang pakay niya kung bakit siya lumusong roon. Halos lumuwa ang mga mata ni Lolo Berto sa mangha dahil sa kanyang mga nakita. Meron pa siyang nakitang isang animoy pugita na merong katawang tao. Napakarami ring lumot na nakapalibot dito at kakaiba ang ulo nito. Di niya talaga alam kung anong uri ng hayop ang mga yon. Paikot-ikot lang yon sa isang lugar na tila ba meron silang pinoprotektahan. Yung nakita lang naman sa batong pinag-iikutan ng mga nilalang na yon ay isang uri ng halaman na kakaiba. Isang minutong pagmamasid at napagpasyahan na nitong si Lolo Berto na umahon. Pag-ahon na pag-ahon nito ay nakita niyang walang tao sa baruto. Yung ama niya ay wala doon. Lumingon ito ng lumingon pero hindi niya talaga mahanap. Sumisigaw na din siya pero wala talaga. Ilang segundo lang ang lumipas ay umahon na din itong ama niya. Galit na galit ito sa kanya habang nagsasampa silang dalawa sa baruto. Nasampal pa itong si Lolo Berto dahil alalang-alala pala ang kanyang ama sa kanya. Isang oras na pala siyang nasa ilalim nung mga oras na yon. Akala nga ng tatay niya patay na siya. Kahit sino naman ata, mamamatay sa loob ng isang oras nang walang gamit na tangke ng hangin sa ilalim ng dagat. Wala na silang sinayang na pagkakataon at nagpatakbo kaagad sila gamit ang kanilang baruto. Napakabilis ng pagpapatakbo ng ama nitong si Lolo Berto sa baruto dahil sa takot. Matapos yan ay napalingon ito sa pinanggalingan nila. Sabi na nga ba'y, lilitaw ang pusod. Wika ng ama niya. Naniniwala kasi ito na kapag nakakita ka ng engkanto sa ilawod, ay kasabay niyan ang paglitaw ng pusod ng dagat. Mapanganib ang pusod ng dagat para sa mga bangkang gawa ng tao dahil sa hihigupin ka talaga nito pailalim. Doon pa lang naunawaan ni Lolo Berto kung bakit napakabilis ng kanilang pagpapatakbo. Yung pusod ng dagat ay palawak ng palawak nung mga oras na yon. At kahit ang isang malaking barko ay kaya nang higupin ito. Awa naman ng Diyos ay walang nangyari sa mag-ama. Nakauwi ito ng ligtas at doon na nga nagkwento itong si Lolo Berto sa kanyang pamilya. Magmula ng pangyayaring yon ay hindi na sinubukan pa ng mag-ama na bumalik pa sa teritoryo ng mga engkanto. Kinaumagahan, tumungo sila Lolo Berto sa isang manggagamot doon sa Kalanay. Nagpakonsulta ang mga ito para malaman ang nangyari sa kanilang dalawa kahapon. Sus, Ginoo! Niligtas ka ng nilalang na humatak sa iyo, Berto! Wika ng manggagamot.
Gulat na gulat itong dalawa dahil sa sinabi ng manggagamot na yon. Ayon sa manggagamot, ang nakita nila ay hindi teritoryo ng engkanto, bagkus ay isang bagatan ng mga engkanto. Napakapanganib nito para sa tao at iilan lang ang nakakaligtas dito. Maaaring nagustuhan ng engkantong yun si Berto, kaya nailigtas ang kanilang buhay. Hindi pisikal na kaanyuan itong si Berto ang nagustuhan ng nilalang, bagkus ay ang ora nito. Kung nagkataon na hindi nahila si Lolo Berto ng nilalang na yon, ay malamang mapapatay siya ng isdang nakita nila bago siya lumusong. Pumapatay at kumakain kasi ang dambuhalang isdang yon ng mga bagay at mga nilalang na palutang-lutang sa karagatan. Matapos magkwento ni Lolo Berto, ay nagwika itong si Lolo Ruben ng, Naku Berto, buti na lang at gumana ang proteksyong nilagay ko sa'yo. Ha? Anong proteksyon yon, Ben? Kung maaalala mo, nung nagkikita-kita na tayo at nagkakaunawaan na, binigyan ko na kayo ng proteksyon ni Enteng. Sa engkanto yon, pero napakabisa nito. Wika ni Lolo Ruben habang tumatayo. Pagkatayo ni Lolo Ruben, ay lumapit yon kay Lolo Berto tapos kinapkapan siya nito habang nag-uusal. Maniwala kayo o hindi, merong isang maliit na balat nitong si Lolo Berto ang natanggal, tapos nalusaw yon pagkaalis sa kanya. Kitang-kita nilang tatlo ang ginawa ni Lolo Ruben. At dito nila napag-alaman na isa yung buhay na balat ng engkantong kaibigan ni Lolo Ruben. Kumapaka din si Lolo Enteng sa buong katawan niya para hanapin yon. Di mo yon makikita, Enteng. Matatanggal lang yan kapag natulungan ka na niyan. Wika ni Lolo Ruben. Sinusubukan ko lang namang hanapin, Ben. Sagot ni Lolo Enteng. Matapos yan ay nagpatuloy na itong apat sa pag-iinuman. Ilang minutong walang pag-uusap dahil sa kanilang mga nasaksihan. Hanggang sa binasag ni Jekong ang katahimikan na pumapalibot sa kanilang apat. Ben. Naparito ako kasi may bibigay sana ako sa iyo eh. Wika nito. Oh, talaga ba? Oo naman. Tatanggapin ko yan basta galing sa'yo. Wika ni Lolo Ruben. Agad namang tumayo itong si Jekong tapos kinuha nito ang daladala niyang gamit. At ibinigay niya kay Lolo Ruben ang katana na daladala nito. Yan, Ben. Ingatan mo yan, ha? Nais ko lang ibalik ang utang na loob ng pamilya ko kay Lolo Inko. Kahit sana sa pamamagitan mo ay maibalik ko. Yang sable na yan, Ben, ay saka ninunuan pa namin. Di ko yang kailangan dahil miyembro ako ng grupong kinakaanibang ko. Wika ni Jekong. Ayon kay Lolo Ruben, ang sable na yon ay gawa ng ninuno ni Jekong na kaanib ng mga mason. Kakaiba ang sable na yon dahil sa napakarami nitong simbolo sa katawan at grabe ang talim. Kahit ang hawakan nito ay hugis krus. Ang taguba ng sable na yon ay gawa sa purong ginto at tanso naman ang mismong talim nito. Napakatalas ng sable na yon. Kayang humiwa ng kamay ng tao sa pamamagitan ng paghawak lang dito. Kontrakabal din ang sable na yon na di mo na kailangan pang gamitan ng usal at mga sumpa upang makasugat ka sa iyong kalabang merong taglay na kabal. Ipinakita ni Jekong sa kanila kung gaano yon kaepektibo para sa grupo na kinaaaniban niya. Hiniram niya ang sable na yon
Tapos hinawakan niya ang talim nito. Gulat na gulat si Lolo Enteng tsaka si Lolo Berto nang masugatan itong si Jekong. Yan, Ben. Yan ang sinasabi ko sa'yo. Napakabisa at buhay na buhay talaga ang gamit na to. Kahit aswang, mamamatay dito kapag tinamaan. Wika ni Jekong. Nagpasalamat naman itong si Lolo Ruben sa ibinigay nito sa kanya. Ilang minuto pa ang lumipas at nagpaalam na itong si Jekong para umuwi. Di naman nila ito pinigilan sa kadahilan ng gagabihin yon sa daan kung mananatili pa yon ng matagal sa kubo ni Lolo Ruben. Pagkaalis ni Lolo Ruben, nakaamoy na naman si Lolo Enteng ng napakabangong amoy sa paligid. Ilang segundo lang ang tinagal nito at nawala rin naman kaagad. Pagtingin niya kay Lolo Ruben, ay nakita niya itong nakangiti. Di na lang niya ito pinansin dahil baka nasiyahan yon sa binigay sa kanya. Si Lolo Berto naman ay nakahiga na. Napakalakas na ng espiritu ng tuba na nasa kanya at hindi niya na kayang tumayo pa. Ang nangyari, pinatulog muna si Lolo Berto ng ilang oras tapos umuwi na rin ang dalawa. Lumipas ang 2 oras at sinamahan na ni Lolo Ruben itong dalawa papauwi. Mahirap nang magtiwala kay Lolo Enteng. Baka kung saan-saan sumuot ang mga yon at maligaw pa. Lasing na din kasi itong si Lolo Enteng nung mga oras na yon. Napakagalaw nitong si Lolo Enteng kapag lasing. Kung ano-ano ang ginagawa nito at palingon-lingon pa yon kung saan-saan. Kahit nadadapa-dapa na yon, ay nakakabango naman kaagad. Oy, Enteng! Napakaputik dyan ah! Sigaw ni Lolo Berto. Si Lolo Enteng kasi, humiga sa labungan ng kalabaw. Yung maputik na hinihigaan ng mismong kalabaw. Halos mamatay sa kakatawa itong si Lolo Ruben nang makita niya pang sumisid si Lolo Enteng doon. Pag-ahon nito ay napakaputik na ng katawan nito. Inakbayan naman kaagad ito ni Lolo Ruben upang makauwi na sila sa kanilang tirahan. Doon na lang yon maliligo upang matulungan ng kanyang ama. Habang naglalakad sila ay lumingon itong si Lolo Enteng sa kubo ni Lolo Ruben. Nanlaki ang mga mata nito dahil sa nakita niyang napakaliwanag sa bawat puno na nakapalibot dito. Yung napakataas na tanawan ay merong mga animoy, langgam na gumagapang pero kakaiba dahil nagliliwanag ang mga yon. Napalingon naman kaagad si Lolo Enteng dahil sa sinabihan siya ni Lolo Ruben na tingnan ang kanyang dinaraanan. Hanggang sa nakarating na ang mga ito sa kanilang bahay. Lumipas ang 2 linggo at tumungo na nga itong si Lolo Ruben sa ilog na kung saan nakalubog ang baryo ng mga dalubhasang manggagamot. Lumipas ang 2 linggo at merong nagpaparamdam dito kay Lolo Ruben. Nakakaiba. Tila ba isang nilalang sa kanyang panaginip ang dumadalaw sa kanya upang tunguhin ang isang ilog di kalayuan sa amin. Ang kanyang panaginip nung mga panahong yon ay tungkol sa isang baryo na pabilog, tapos merong punong nasa gitna. Pagsasalaysay ni Lolo Ruben sa kanyang panaginip. Isang gabi, nagpaalam na sina Lolo Berto at Lolo Enteng na uuwi na. Kakatapos lang kasi nilang mag-inuman nung mga oras na yon. Ang ginawa naman itong si Lolo Ruben ay naghilamos saglit at humiga na.
Nakatitig lang ito sa bubong ng kanyang kubo habang nagpapaantok. Nagsisilitawan ang mga nilalang na kanyang kaibigan sa loob ng kubo niya. Yung iba, animoy alitaptap na kung titingnan, tapos merong nagliliwanag na uod na kakaiba ang itsura. Mga mabubuting nilalang yon ayon mismo kay Lolo Ruben. Halos lahat naman ata ng kaibigan niya ay mabuti. Maliban lang sa berdugong kanyang kasangga, dahil pwede yung gamitin ng hari ng mga engkanto sa masasamang gawain kung nanaisin. Ang berdugong yon ay merong napakakunat na kabal na ni minsan sa buong siglong taon nito ay hindi pa naranasang masugatan. Kumakain yon ng pugot na kaluluwa ng lahat ng nilalang. Ayon kay Lolo Ruben, ang itsura ng berdugong yon ay maihahalin tulad mo sa isang murong. Pero ang ulo lang nun kakaiba kasi ang katawan nun sa kadahilanang malagorilya ang katawan nito dahil sa napakaraming balahibong kulay itim. Hindi yun mabilis, bagkos ay naglalaho lang at lilitaw sa harap ng ipinapapatay sa kanya. Nakatira na din yon sa isang puno na malapit sa tanawang ginawa ni Lolo Ruben. Maliban pa dyan, ay may mga bagong tikbalang na bagong kalilipat lang sa tanawan. Napakalamig ng simoy ng hangin sa kubong yon at madali ka lang talagang makakatulog dahil sa bango at simoy ng hangin sa paligid. Okay, sunod kagad natin yung 11. Napakaangas ng kwento na to. Lalo na doon sa parte na pusod ng dagat. Ngayon ko lang narinig yun. Pero dito sa Lolo Ruben 11, mas marami kayong maririnig na unang beses nyo palang mapapakinggan. Yun lang. Kita-kits sa 11. Salamat.